Ayan si Prisa. Si Awi Prisa. Ayan si Migo. Bila Flores, driver sa isa. Ito. Sa letter Q. Ayan. Yasingan na rin yung bus nila. Yung isa dyan, doon yung tataya sa Shanghai naman. Mamaya, alas 4 kami naman dito. Mamaya, alas 4:45. Istri po magtambay pag isdating. Ay na po siya. Dito tayo sa istri po pag isdating. Nagtambay-tambay. Pag isdating. Ah. Sabay tayo. Mamaya, bibaya tayo mamaya. Pahinga muna tayo. Pahinga muna dito. Pag-stay kayo makakagin. Pag-stay. Hindi ko naman laki mo. Higa natin pag-stay nyo. Para makapahinga naman tayo. Mamaya, bibira na naman tayo mamaya. Mamaya ang hapon, pag-stay tayo. Ano pa tayo ito dumating? Alas 3, ha? Alas 4:20 na dumating dito. Sa Guwa. Sa ano, San Jose. Dumating tayo lang kung sa Bukot, alas 2. Alas 2 nga, alas 2 maling araw. Dumating na dito sa San Jose, alas 4:20. Madaling araw. Ano na ngayon? Pusing. February 3 na. Pusing na rin.